Hello, ka-fam! Welcome back again to my YouTube channel! Amazing! For today's video, mga ka-fam, gagawa po ako ng reaction video regarding sa video ni Isabel Guzman na nakita ko po sa TikTok. Naging trending siya sa TikTok, mga ka-fam, kasi napaka-mysterious ng pangyayari sa videong iyon. Yun, matatouch ka kasi napakaganda niyang bata and we don't know the real story. And upon searching on YouTube, nag-research po ako and then I saw the news regarding sa pangyayari niya and sad to know na ganun pala yung pinagdaanan niya kaya niya nagawa yung bagay na yun. For sharing my video, mga ka-fam, please don't skip the ads, mga ka-fam, kasi napaka-importante yun sa amin as a small YouTuber. Yun, sana naman hindi nyo i-skip yung ads namin. As you can see, mga ka-fam, I'm wearing my favorite cartoon character, si Stitch. Kahit mainit, sinuot ko siya kasi first time kong maisuot siya. The last time na nabili ko to siya, mga ka-fam, sa Divisoria, di ko siya magawang isuot kasi nga hindi siya no original. Nafi-fade siya agad. Pero sinuot ko siya ngayon kasi wala, feel ko lang i-flex ang aking Stitch. So, hope you like my favorite, mga ka-fam. Sa mga Stitch lover naman dyan, shout out kayo sa akin dyan. So, keep it up! Regarding nga pala sa aking reaction video na gagawin ngayon, mga ka-fam. Disclaimer in making my reaction video, mga ka-fam, I'm not a pro, yung taga-react talaga. I'm just sharing this video, mga ka-fam, kasi sa akin naman, when I saw the video, mga ka-fam, sa pagkakita ko sa kanya, parang na-curious ako sa life niya. Nung hindi ko pa alam yung experience niya, kung anong pagdaanan niya, nakaka-curious kasi ang ganda niyang bata. At the young age, napunta siya sa ganung sitwasyon. Nalaman ko lang, mga ka-fam, which I'll be sharing to you later, yung pinagdaanan niya na hindi para biro. Sino ba namang anak na nasa tinong pag-iisip na kayang gawin anuhin yung magulang niya, diba? Especially sa mama. Kahit sa papa naman siguro, kasi magulang natin yun. Yung na-curious ako, it was, yeah, matagal na pala siya, 6 years ago. And then, naano lang siya sa TikTok kasi ginawa nila yung story, yung ano niya, reaction niya nung nakasuot siya ng pang, ano, pang prison. Eh, hindi ko alam kung anong tawag nun. Basta nakasuot siya ng ganun, mga ka-fam, and nakita mo yung reaction niya na sabi pa niya, huwag ka umiyak, huwag kahitang nasasaktan ka, parang be strong lang. Kasi yun, parang admit niya na nagawa niya yun. Sa ganung sitwasyon, mga ka-fam, pala, meron pala siyang ano, sakit. Sakit na hindi niya alam. Sa sakit niya, yung mga ka-fam, nakagawa siya ng krimen, which is napatay nga niya yung mama niya. 76 times nasaksak niya yung mama niya. And then 36 daw dito sa mukha. Nakakaawa po yung ganung sitwasyon as tao kasi hindi naman natin sisisi ganun pala yung nasa takbo ng utak niya. At hindi ko alam kung bakit may ganung tao pagdaanan nila yung ganung problema. So be thankful na lang tayo, mga ka-fam, sa lahat ng mga burdens na napagdaanan natin, sa lahat ng mga reklamo na inaangal natin taas. Be thankful na lang tayo na hindi tayo umabot sa mga ganong problema na mas mahirap yung ganon kasi wala kang kalam-alam sa sarili mo kasi hindi mo kilala yung sarili mo na ikaw pala yun. Ganon, mga ka-fam, may kakareak ko lang talaga is sayang sana kasi ang ganda niyang babae, ang gandang bata. Kaso ganon talaga ang buhay, hindi natin alam kung bakit binigay ng Panginoon yun sa kanya. Sa lola na siya. Di pa natin alam kasi wala namang update. I made this video, mga ka-fam, kasi na-curious lang ako sa TikTok. And sana, we'll just keep on praying na lahat ng mga pinagdaanan natin o napagdaanan natin o pagdadaanan natin is sana ma-ano lang, makaya natin at hindi umabot tayo sa point na ganun, mga ka-fam. Lalo na sa mga kabataan at mga ka-age ko na mahirap kontrolin ang isip. Kaya yun, mga ka-fam, sana magustuhan niyo itong video sa isi-share ko ngayon. Sa TikTok video na yun, mga ka-fam, matatouch ako sa ginawa niya, mga ka-fam. Kasi nag-action pa siya, kahit hahatulan na siya, nag-action pa siya. Tumutok siya sa camera and then sabi, watch me. Huwag mo ipapakita na sasaktan ka. Si Isabel Guzman pala is from Aurora, mga ka-fam, States. And then yun, stepfather lang yung kasama niya. And then yung mom niya is, I don't know if Filipina ba o hindi. So yun, mga ka-fam, nakakapanlumo yung pangyayari. Kasi may ganun pala siyang sakit.
which is sayang kasi ang bata-bata pa niya. And yun, hindi natin alam kung anong reason talaga kung bakit siya nagkaroon ng ganong sakit, mga ka-fam. Hopefully naman, mga ka-fam, one day maging okay siya. Kasi ako hindi ko alam kung ano yun talaga yung doktor. And yun, mga ka-fam, ay may possibility ba siguro gumaling pa yung mga ganong sakit. So, reaction video na to kay Isabel Guzman, mga ka-fam. Kahit babae po ako, syempre, nakaka-admire yung beauty niya, mga ka-fam. Sa mga nag-comment doon ng mga lalaki, mga ka-fam, na-encourage ako sa kanila kasi nakakapanlumo nga. And then, mga ka-fam nga pala, please, encourage ko lang po kayo, stop being mapanghusga, mga ka-fam. Kasi sa experience ng bata, hindi naman natin alam kung ano talaga yung nasa ano niya, puso at sa isip, hindi biro. Hindi naman natin alam lahat kasi isa-isa tayo, may bawat story, may sariling story sa buhay natin. So, kahit ikaw naman, mga ka-fam, tanong ko sa'yo, lahat tayo hindi perfecto kasi lahat tayo, tao lang at gawa lang tayo ng itaas. So, yun na lang sa video, mga ka-fam, ilalagay ko yung detail kung anong nangyari sa kanya. Mahirap i-explain, mga ka-fam, baka magkamali ako kasi mahirap i-pronounce yung correct na ano niya. Sakit na kung anong meron siya. And then, yun, dun ko na lang i-detail sa video, mga ka-fam. But before that, mga ka-fam, don't forget to subscribe, like, comment down below for more reaction video, mga ka-fam. And then, please do share this video, mga ka-fam. And please don't skip the ads, mga ka-fam. As a small YouTuber, please help me, mga ka-fam. And do support me for my YouTube journey, mga ka-fam. So, yun, I'll be sharing my video for this next episode. Tapos na po ang video. Hope you enjoy, mga ka-fam. I'll be doing shout-out, mga ka-fam. Shout-out nga pala ako sa mga taga Sikihor dyan. From Pasiagon, Sikihor, Sikihor, and Santa Agida. Yun sa mga kababayan ko dyan. So, thank you so much po
sa lahat. Shout out nga pala sa akong silingan daydera, si Ate Bel, si Rosebel Donggon. Dahang kaing salamat te sa pag-reply. Shout out dira nimo, kumusta? Shout out din sa ano, Tobalya Clan family og sa Celeb family, sa mga bloodline ako. Dahang kaing salamat pod. Oh, God bless po ninyo. Shout out de ako ni Ate Jevelyn Palomar nga naa sa Amerika, og si Princess Chai Avila nga taga Santa Agida. Salamat dai sa pag-comment. Shout out po kay Ostina Silim, daghang kaayong salamat. Shout out po ko kay Spongemar Palomar, kay Marilu Palomar, daghang kaayong salamat. So yun mga ka-fam, don't forget to subscribe, like, comment down below, and share this video mga ka-fam. Sana naman next video, ma-shoutout ko rin kayo. So thank you for sharing and thank you for watching.